welcome to the land of Lord, mga kaibigan. It's gonna be a battle between RPH versus Geekfam Indonesia. Kami pa rin yung shoutcaster nyo. Ako si Quajus, together with me is Persian. Paalala namin to mabilis for this RPH. Lumiere, Silva Million for this Atlas. JP naman, Kuya JP, for this Leomord. Grid naman for the Farsa. Kiluwash na Pilay for this Hilda. At KLVJ naman for this time. For Geekfam Indo, Ipin para si Sang Chow Joker, for the Cooper Ramsu, for the Xborg Doyok Sal, for the YSS, I am Drago for the Selena. So, may kita natin, ano, no, malamig pa yung siwi ng hangin, pero Farsa gustong mang-invade, pero sinecure na agad ng Geekfam dito yung buff kasi nararamdaman na yun nila or nakita na nila yung rotation na kayang gawin ng Sunspark. Exactly. So, Aura PH. Aura PH na yan, mga tropa peeps. So, eto na, naku po. Oops. Yan, nagkakitaan. Nakakaibigan, napakaaga lang din ito. Pero, ano to, nagsusubukan pa lang yan so far ng damage output. Alam naman natin, naka-funnel si Leomord. So, at least, maganda dito. Kapag binawas, bawasan mo na yung kalaban mo kaagad sa early stage ng game. Dito sa mga minion na, sa point na nag-minion wave lang yung kalaban mo, eh, for the invasion, malabo na. Kasi boss na yung buhay eh. So, for sure, hindi ka na rin i-invade ng kalaban mo dahil mga half-life na lang din sila halos. Tama naman yun, Kuya Sus. Pero ngayon, so magto-2 minutes na tayo, napakalamig pa rin ang simoy ng hangin. Ika nga, wala pang crash na nangyayari. Pero naka-level 5 na yung ating marksman doon sa Geekfam Ind. So, kapag kaganito na yung level ng isang marksman, alam niya or alam na ng Geekfam na pwede na tayong dumiretso sa isang clash or pwede na tayong magsimula. Oo, tama ka dyan, Persian. So, for this, tama nga ambahan lang din. Siguro, bigyan nila muna kahit dito upgrade the jungle item si JP. Napakasakit na. Oops, abyssal arrow. Hindi ko connect. Napakasexy ng mga ilagan. Especially dito si Kuya Grid natin, Allen Baloy. Kumbaga, is doing it. Wala bang talo, mga kaibigan. Philippines represent MPL champ back to back. Eto na, lumaban na lang din ng kaibigan. The Last Insanity para kay Ramzu. Pero here comes the Leomord. The man, tinawag na lang din ang Barbell. Laban pa din, mga kaibigan. First blood has been taken by Geekfam Indonesia. Great naman dito. Napatay lang. Ladies and gents, JP lalaban with a kid. KLVJ, wala na mga buhay. Naupo, triple kill pa nga yata to. Ladies, oop, double kill parehas. Naupo, apat ang napatay kagad dito for the Geekfam Indonesia against Aura PH. Yung walang ganti. Kumbaga, doon kasi sa may bottom lane, halos kumalahati na yung buhay ng Geekfam. Pero punta tayo doon sa may top lane. Kiluwash versus Ipin. Munti ka na may paglagyan yung si Ipin kay Kiluwash. Napakasakit agad ng damage nila. Oo, tama ka dyan. Persian talagang mansasakit ang Ipin mo pagka nakalaban mo to si ano, si Kuya Chow. Oo, grabe din pagka pinagsasapak ka niyan, tanggal Ipin. Pero eto na, 3 minute game time tayo dito. Turtle is now up, pero look at this. That Geekfam Indonesia, hindi sila halos gumagalaw din or hindi sila nagpapakita sa mapa. Special to si Joker, yung kanilang Kufra level 4 na, no? Napaka-patiently waiting, yung sabi ni Joker dito. Pero sinisimulan na ng Geekfam Ind yung ating first turtle, pero KLVJ ayaw pumayag. Nagbigay ng zoning. Pero tingnan natin kung mai-steal nga ba. Hindi, nakuha pa rin ng Geekfam Ind yung ating first turtle. Pero Joker, muntikan may paglagyan sa isang Atlas. Pero punta tayo dun sa may top lane. Oop, isa pa, isa pa. Nakupo, Allen Baloy, let's go. Hindi tumama ng konti. Napa-advance, pero ay nakupo, may kakampi na dito si Ipin. Baka na micro pa nga. Nakupo. Grabe lang din naman mga besties. That's gonna be a turnaround kill. Geekfam Indonesia is doing it. Uy, medyo nahihirapan ang Aura PG sa early stage ng game natin. Persian, ha? Ang bilis kasi ng rotation na ginagawa ng Geekfam dito. 11 king agad, oh. Yung communication, mararamdaman mo na nandun eh. Ang bilis ng backup. Yun, oo. Sa may top lane pa lang kanina eh. Pumapalag si Ipin. Mike daw. Ay, meron naman daw Mike eh. Ano nangyayari? Ah, palaas daw nung... Okay na. Relax lang kayo mga tropa pips dyan. Pasensya na mga bestie. Alam kong na-miss nyo yung boses ko. Pero eto na, naupo. Joker dito trying to escape. Nagbangon si Bullet Rubal. Ganang first kill ng Aura PH. But ayun, naupo successfully. Wanted mga kaibigan. 1-6 kang scouting score. Unang kill ng Aura PH. Nakuha na pero si Grid. Opo, oy. Baloy. Oy, patay. Uy, hindi, buhay pa. Buhay pa siya, nakatakas Grid. Nakatakas pa. Pero muntikan na mabasag yung ating middle lane. Direct check item nga tayo. Kung meron na tayong agad item para sa isang YSS.
So wala pa naman pabuto ng OD kung sakasakali. Pero mukhang may nangyayari doon sa may middle lane. Joke, silinabol ng isang kiluwash. Pero hindi, disengage na lang din naman doon. Kuha na lang ng Lito Wanderer, sabi ni Doyok. Objectives na lang muna tayo. Oo, objectives na lang din muna. Yun na doon ang boss ng caster. Pa-double check nga din niya na Ronel. Ah, okay na, okay na. Okay na, delay lang. Ayan, mga besties. 1-7 ang ating score dito. 2K gold lead. Oops, takas lang mga kaibigan for this Atlas. And here we go sa go, go, go. Lalaban na naman din naman. Here comes the Leomord. Naku po, I'm gonna take my horse in the Old Town Road. Yup, and I'm gonna ride till I can no more. Yatapi Ballers, Kuya Joker doon. Beautiful kill for Aura PH, but there's a trade mga kaibigan for Geekfam Indonesia. Naku po, another 2. Dalawang nadapan dito for a 1 trade lang mga besties. Greed at Kiluwash. Napatay dito ng Geekfam Indonesia. Kumbaga na napapansin ko dito, nabasa ng Geekfam Indo yung rotation o yung laro na ginawa kanina ng Aura PH. Kaya naging basehan nila nito sa kanila na sige, gawin na nating aggressive. Sabayan natin kung ano yung kayang gawin ng Aura. So ano nangyari, na unahan pa sila. Uh-huh. Knowing kasi rin na si YSS for his KDA is, tingnan natin, medyo isa, malayo. 304, naku po. So kapag papalag to. Maganda-ganda nga ang KDA standing dito, si Kuya JP. Mga kabahay na naman. Pero dun sa kabilang nga ng banda, tulad nun, ni Ipin, tumadyak. Talagang sakit sa Ipin. Kiluwas dun, wala ng buhay. Nagaanap ng boost to regen sa mga HPs mula sa bush. Pero Kel VJ din, ayun, sa middle lane for his thumbs. Yung aura ngayon, ha, feeling ko, napapareact sila sa Geekfam Indonesia. Panay na nasa mid. Sayang yung potential na pwede nilang gawin sa top at sa bottom. Parang kinakanti-kanti sila ng Geekfam Indonesia sa middle lane. Tuwan-tuwa naman yung Aura PH, nalilibang din sila. Knowing the fact na pwede mag-free farm yung ilan sa alit sa top or sa bottom lane. And now, nakakuha na ng Lord ng Geekfam Indonesia. I mean, ng Lord na Turtle. Second Turtle of our game. No, yung rotation din kasi talaga ng Geekfam, wala akong masabi. Ang bibilis ng backup, even though si Joe na nasa top lane, magugulat ka na lang from 3, nagiging 4 din. So, yung Aura PH, instead na nakakampante sila na okay, 3 tayo, walang magawa yung nandoon sa may top lane. Teka, punta na ako doon kasi delegates na yung mga ka-team ko dito. Exactly. Tama ka dyan, Ati Persian. Pero, oops, ayun, sumalo lang ng konti. Pero bali wala. Feather Airstrike naman for Greed. Pero, disengage na lang din. Wala ding mapapala, mga kaibigan. So, tansyahan lang. 2-11 ang score. Ang laki ng ano, ha? Agwat. When it comes to objectives, makikita natin ang kalamangan dito ng Geekfam. Even doon sa hero kill, ang laki rin ng lamang pagdating sa gold team. Oo, so kailangan makahabol pa na makahabol si Kuya JP natin. Oo, tama ka dyan. Kailangan, uy, ayun pa, another one. Mga besties, naku po, wala na siyang buhay. Pero Atlas, ginamit na lang din ang kanyang fatal links. But nope, laban pa mga bestie wap. Nakatakas pa nga si Atlas doon. And disengage. But there's an ulti from YSS. Ayun, sa bottom lane naman pala. There's an off-cam kill. Another one sa top lane na lang din o sa middle lane. Rather, naku, dalawa ang napatay dito ng Geekfam Indonesia with that 2 clashes na naganap. Isa sa mid, isa sa bot. Naku po. Hawak na ng Geekfam yung mapa, ika nga, pero nako, mukhang doon sa may top lane na ayaw tigilan ng ipin ng pangungulit doon sa ating Hilda. Pero hindi pa rin naman daw tapos ang laban. Punta tayo sa may middle lane, inaharas na ng Kufra. Pero ang ganda ng ginagawa ni Joker, ha? Oh. When it comes to patience, when it comes to zoning, makikita mo na lagi nandun siya. Nahihirapan sumabay itong Atlas natin makapag- Exactly, sa top lane, ha? Oo, ito pa. Oh, yun, napatay din sa top lane, mga kaibigan, di na napansin. Yeah, pero ito na, umulti na lang din mga besties. Si YSS, wala na ulti yan. Joker dito, with that ulti as well. Another one, Ramzu, ginamit na din naman kagad ang kanyang last insani, pero napakalalim niyan. Naku po, X-Boy, wala nang buhay. He will gonna go down, but there's... Ay, naku po, mayroong papalang pakpak yun. Mayroong immortality. Ramzu, still alive and kicking. Hindi mamapatay, basta-basta. 2-0-5 ang kanyang score dito. Hindi niya muna binili yung ano, ha? Hindi niya agad hindi niya basta-basta binili yung ano, yung immortality. Nung napalaban siya, doon niya lang binili. So, alam niya na pang ginamit niya pang micro din, no, yung last immortality niya doon. KelVJ dito against 3, yun lang. Napalalim din, napalaban. Ladies and gents, Joker dito sa middle lane as well. Lalaban papasok, pero sa no. Here comes to Oyo. Ako po, tinawag na ang kabayo, pero mayroon dito tadyak si Ipin sa pool, sa Ipin bunganga ang tama, patay with a double kill para dito sa Cho. Nako, hoy. Comment talaga yung pinapakita dito ng Geekfam dito, pero nako. Hindi pa rin tapos. Ipin gustong habulin si Kiluwash, pumapalag pa rin naman, pero nako,
na natin kung mapapatay nga ba. Foreman rotation na. So, hindi pwedeng lumalim si Kuya Kiluwash natin kasi less, ano na naman yun, mistake na naman from Aura yun. Exactly, no? For Team PH, ladies and gentlemen, medyo left behind sila. 10-minute game time na tayo ito. First Lord, nakakuha na agad ng Geekfam Indonesia, pero di susuko, puso lang, manalo nga sila kanina eh. Oh. Sa makikita natin doon sa bottom segue, lane, no? Kasi segue na lang ako dito kasi... Wala na rin eh, oh. Nakapag-lord na yung kalaban eh. And makikita natin yung KDA ni Grido, 052. So, siya yung nahihirapan, siya yung napupugo nung napupugo kanina pa. Exactly. So, for this 24K versus 31K, nako 7K gold lead kaagad ang meron dito ng Geekfam Indonesia. Aura PH, kailangan nila dito mag-rework ng konti, depende-depensa lang mga bases. Hindi pa sila killing machine so far eh. Wala pa kasi ding damage si JP. Si JP yung magiging main damage output nila kung sakasakali. Pero wala na, early hand sila ng Geekfam Indonesia. Mas naupaguna ng item yung Geekfam. Oo, mas madali sila makakapatay, di ba? So, eto na naman, kay LBJ, napilit ang gumamit ng Purify, lalaban, ladies and gents, pero they disengage naman din ng Geekfam Indonesia. That's gonna be a bait lang for Aura PH. Uy, no, ayun, grabe naman si Ipin, coming from behind with that way of the dragon. Nako, godlike yun, napadaan lang eh, napadaan lang po si KLBJ, pauwi na sana, pero napatagay pa, 0-6-0. Ang tamos niya ngayon this time for this game number 1. Geekfam dito, hindi niyo na kami mapipigilan sa pagdire-diretso dito sa ating middle lane. Ang hirap din kasi kapag ganito yung lineup talaga. Kapag marksman is still a marksman, sila yung pwede magpahirap sa inyo. Exactly, tama ka dyan, Persian. And siguro hindi lang din natin nakita yung ano yung pinaplano nilang potential for this ano, for this Hilda and for Leomord as well. Yes. Kasi yung Leomord kanina ang ganda ng performance. Oh, pero ngayon hindi na ganoon kaganda. Feeling ko nanood yung Geekfam eh. Nanood. Pinagandaan nila to mga best para makarap ang Aura PH for, but for that game number 1 will go to Geekfam.